Kumusta guys? For today's video, ang lulutuin po natin ngayon ay chicken caldereta. Tara guys, samahan niyo po ako. Umpisahan na po natin ang pagluluto. Una, prituhin muna po ang mga patatas. Itabi lang po ang mga patatas sa side. Isunod naman pong prituhin ang mga carrots. Umpisahan na po natin igisa ang bawang at ang sibuyas. Ilagay na po ang Del Monte Original Style Tomato Sauce. Ilagay na po ang mga manok. At maglagay po ng sili. Guys, optional lang po ito kung hindi po kaya ng bata ang kumain ng sili. Kahit wag na po niyong lagyan ng sili. Ilagay na po ang Reno Liver spread. Isa din po ito guys na pampasarap po ng caldereta na lagyan po ng liver spread. At ang huli, ilagay na po ang red bell pepper. Haluin lang po ito ng tama hanggang ito'y magpantay po ang pagkaluto ng caldereta. Maglagay po ng seasoning, Aji
chicken savor. Luto na po ang chicken caldereta. Tara guys, kain na po tayo. Ayan na po ang chicken caldereta. Ilalagay ko na lang po ang ingredients sa description box. Thanks for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para po ma-notify po kayo sa susunod naming video. Thanks guys. Bye!